Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayong umaga tuturuan ko kayo paano gamitin si Nightbot sa ating live stream. Unang-una, punta po tayo sa Google. Click po natin siya. Okay. Pag nakita po natin, i-search po natin si Nightbot. Ilagay natin dyan. Nakita nyo po yan. Nightbot. Okay, i-click po natin siya. Pag na-click na po natin, i-click po natin tong Nightbot na to. Yung sa una. Okay, just click. Pagkatapos makalagay po dito sa taas, ay nakita nyo po, login, how it works, features, okay? May nakalagay dyan login, i-login lang natin. So, gagamitin natin siya saan ba? Login in Twitch, sa YT, kasi sa YouTube po tayo nag-live. Okay, i-click natin siya. Okay, pag na-click na natin siya guys, ayan, pupunta po tayo doon sa account. Mamimili po tayo. So, puntahan natin ang account na Laboy. Okay, i-click natin. Na-click na, then i-allow mo lang yan. Okay, ayan na siya. Okay, nagra-run po siya. Okay, pagkatapos dyan, andyan na si Nightbot, punta po tayo dito sa join channel. Nakita nyo yun sa taas. Ito sa join channel. I-click natin ang join channel. Okay. Pagkatapos, makikita po natin dyan sa ano tawag nun. Makikita po natin dito guys. Itong link na to, itong link na kulay red, i-highlight i-highlight po natin to siya. I-highlight, pagkatapos i-copy po natin siya. Okay, copy po natin siya. Tapos pumunta po kayo doon sa inyong community, sa studio, YT Studio o YouTube Studio. So, i-type natin dito sa taas ang studio. Okay? Ayan, so lalabas ang studio. Pagkatapos, ayan, lumabas ang studio. Ayan. Pagkatapos, i-click natin ang studio. Ito. So, i-click natin to. Ayan, lalabas po siya. Ayan. Paglabas ng studio niya guys, punta po tayo dito sa settings niya. Itong settings na to, ito. Ayan. I-click po natin siya. Ayan. Ang lalabas dyan may general channel, uploads default, permission, community. I-click po natin ang community. Ayan. Pagkatapos guys, i-add natin dito si Nightbot as moderator paggamit ang laptop. I-right click nyo lang, then i-paste nyo siya. Okay? I-paste nyo lang yan siya para ma-add ng maging moderator. Okay? Tapos i-enter nyo na. Pagkatapos guys, i-enter nyo na. Ayan na siya. Okay. So, black link. Wag na yung i-check natin. Okay. Ayan. Pagkatapos, isi-save na natin dyan sa baba. Okay. Ayan. Pagkatapos guys, magkulay blue po yan dito. So, ilalagyan po yan natin dyan. Mga headers, users. Ayan. Depende na po yan sa inyo kung anong ilalagay nyo pa dyan. Tapos, i-save na po natin. May save po dyan. Magkulay blue kasi ito eh. So, ito, hindi nagkulay blue kasi hindi pa ako tapos. So, pagkatapos nyo guys, itong mga black words dyan, pwede nyo siyang lagyan mga black words. Pagkatapos, isi-save nyo. Okay? Pagkatapos na ma-save, okay na. Balik tayo doon sa kay Nightbot na, wag na to. Balik tayo kay Nightbot na dashboard. Okay? Dito sa Nightbot na dashboard, pwede mo siyang lagyan ng mga ito. Tingnan mo siya. Okay? Nakita nyo yan? Ayan. So, i-click natin ang dashboard. Ayan, nakita nyo dashboard. I-click natin ang command.
pagka-click ng command, lalabas din customs and default. So, i-click natin ang customs. Ayan. Pagkatapos dito guys, may nakalagay dito. Ayan, nakalagay. So dito sa entries nyo, may nakalagay dyan kung ilan. Pwede siyang 10, 25, 50 hanggang 100 words. 100 words ang pwedeng ilagay dyan. So depende na yan sa inyo. So dito, nakikita nyo to dito sa side. Pag example, add command. Dito ang add command. Nakita nyo tong add command. I-add nyo ang add command. Okay? Pagkatapos nakalagay iTube. iTube, ano bang pagbigkas, okay? I-click dyan, example, yung command niya, hello. Example, ang command niya, hello. Ita-type natin ang hello guys. Ita-type natin ang hello. Hello. So, ayan. Ano ba? Ayan. Hello. Okay? Dito sa message, ang message siya, so command lang niya yun, one word lang. Example dito sa command, example, hello. Okay? Ilagay natin warm welcome. Okay? Ano bang ilagay natin? Okay, ilagay natin warm welcome. Oy, lakihan na lang natin siya. Okay? Warm welcome. Okay? Warm welcome to my channel. Ayan, ilalagay natin guys. Lagyan nyo siya ng space. Pagkatapos guys, lagyan nyo siya ng dollar sign. Dollar sign ang lalagay natin. Dollar sign. Pagkatapos, close and open parenthesis. Ay, open parenthesis muna. Pagkatapos, lagyan siya natin ng user. Pagkatapos ng user, maliit na litra ang user. Kasi ang user na yan, yung taong tinutukoy mo, yung taong pumasok doon sa live mo, okay? Pagkatapos, i-close na natin. Ayan. Warm welcome to my channel. Dollar sign, pangalan ng tao. I hope you enjoy. Ayan po ang ilagay natin guys. Okay, ilagay natin siya dyan. Okay, so for example, ito yung niya, command, hello. Ang i-reply ni Nightbot pag nagpunta, example, si Juan Tamad nagpunta dun sa sa LS mo, sa live mo. Sinabi niyang hello. Ang re-reply yan ni Nightbot, warm welcome to my channel, Juan Tamad. I hope you enjoy. Okay? Ganyan siya. So, dito sa baba, okay na yun siya. Dito sa baba, ilagay mo lang yung submit. Ilagay mo lang yung submit. Ayan, nakikita mo yung kulay blue. Ilagay mo lang yung submit na yan. So, pwede kayong mag-add ng paulit-ulit. Example, natapos na yan, na-submit na yan. Okay. I-click natin yung submit. Okay. So, nakalagay na po yan siya dyan. So, ang command niya, hello. Ang po niya, ang message niya, warm welcome to my channel. User, it means yung taong nakapasok o nag-greet sa'yo ng hello. Pagkatapos, add kayo dito. Add command pa rin kayo. Nakikita nyo yan. Mag-a-add command pa rin kayo. So, ulit ilalagay nyo pa rin dyan. Ulit, example, hi. Ayan, so, ganyan na naman. Punta ka na naman dito. Hi. Ano bang command niya ng hi? So, ikaw na ang mamimili kung ano yung command message na ilalagay mo. So, sa command, one word lang. Sa message, depende sa'yo kung ano ang message na iparating mo sa pupunta sa'yo. Huwag kaligtaan ang dollar sign, open and close parenthesis, sa gitna ang user na maliit. Kasi it's referring to a person, kung sino ang taong tinutukoy. Okay? Close na yan. Okay, punta tayo dito sa mga spam words. Okay? Example, ayaw mo ng mga words na salitang pabalik, pahag, tawag nun, pang mga maraming payakap, mga So, pupunta tayo dito ulit sa ating dashboard. So, nakita sa dashboard, punta dito tayo sa spam protection.
Okay? Spam protection, i-click lang natin yan guys. So, nakalagay dyan ang blacklist words phrases. Okay? Nakalagay dyan. So, example dito sa option tayo. Ayan. Pagkatapos yung example, blacklist words. So, example, puntahan, i-click ang option. Okay? Pag na-click ang option, may nakalagay dyan, blacklist. Okay? Blacklist. Example, hug to hug. Okay? Hug to hug na word. Okay? Hug me. Ayan. Payakap. Okay, so mga bawal na words, padikit, pwede siya. Padikit. Ano pang mga words? Payakap, padikit. Ano pa bang ibang mga words? Pabalik. Which is bawal, gas na po yan sa tayo sa YT ha. Pabalik, ano pa ba? Payakap, padikit, pabalik, pabalik. Okay, so ganyan siya. So kung ano pa yung mga words nyo na bawal, ita-type nyo lang siya dito. Pagkatapos, ayan, may time kung ilang seconds ang time out. Example, ang taong makulit ay hindi sumusunod. So ganyan ang mangyayari. Okay, so 600 seconds, depende yan sa inyo. Example, i-adjust nyo ng 600 seconds ang so kung babaan nyo, nasa inyo na yan. Pero mas ako kasi is tinataasan ko para madala naman yung mga taong pasaway. Okay, pwede siya. So, hanggang 600 siya. Ayan, pwede siya. Kung ilang minutes yung mawala, okay? Pagkatapos, i-submit nyo siya sa baba. Pagkatapos i-submit, ganun pa din. Okay? So, ayun na. Nag-add na siya. Pangalawa, exist caps. Example dito, mga nakalagay dyan kung ilang seconds mo siyang i-time out. Example, bawal ang mga big letters. Okay? Time out siya. Depende sa'yo kung ilang seconds. Ayan. Ayan, limit. Okay? Ayan, sa baba. Pagkatapos, i-submit ulit. Okay? So, pagkatapos dyan, ayan, yung exist emotes. So, yung mga emojis na nag-i-exist, i-click. So, depende yan kung ilang seconds pa rin. Ayan, nakikita nyo. 600 pa rin. So, pwede nyo pa rin yung i-adjust kung ilang seconds ang gusto nyo. Submit nyo pa rin. Okay? Kung i-change nyo, walang problem. So, sa link, huwag mo nang yung pakialaman yung link na yan. Okay? Huwag mo na yung pakialaman dyan. It's okay. Submit mo na lang yan dyan. So, wala naman yan siyang So, ayan yung mga symbols. Nakikita nyo ba yung mga symbols? Okay. I-click natin yung symbols. Okay. Ayan. So, depende pa rin kung ilang seconds ang ilalagay mo. Ayan, kasi may nakalagay pa rin na seconds kung ilang seconds ang ilalagay. Pagkatapos, isubmit nyo pa rin. So, lahat yan, isasubmit nyo. So, ayan, maraming yan. At malaking tulong po yan, lalo pag nagla-livestream tayo, na hindi po natin makontrol ang iba't ibang tao na papasok sa ating live. Okay. Pagkatapos guys, okay, yan na repetitions. Ayan, sa repetitions, example, ilang seconds ang repetition natin. So, isubmit mo pa rin yan. Example, nagpasa siya ng paulit-ulit, i-hide po siya ni Nightbot. Ayan guys, so isubmit nyo pa rin. Pagka okay na yon, pagkatapos balik na kayo, pag nasubmit na yan, okay na yon. So, magagamit nyo na si Nightbot. Ayan, sana nakatulong sa inyo. Sana na malaking tulong po ito talaga sa mga taong nag-ELS at hindi naman talaga natin maano kung sino mga tao ang